Together with the Filipino Federation, Cultural Lion and Tiger Dance Group, and the PCCI Filipino for a performance commemorating 2 decades of cultivating Filipino-Chinese friendship and resilience across the season. Isa sa ulo ba o yan sa ulo? Sa buli ito. Lion dance. Hindi niya mo rin. Mga Chinese ang muna sila. Doon ang tao. Wala. Kaya nagpagdagon mo lang siguro. Ano 2024? Wala din ka na. Napanood sa cellphone ko. Pakalain mo ito.
Kahit pa siya, no? Maganda pala yung balay nila. Malakas yung Init mo, diyan sila sa... Oh, init daw. Grabe na init. Kung nagkakabatsak, init mo muna. Gagawa ka pa. Alam mo nila.
Sinaya na sila. Sister ko nga. Ay, wow! Yusuf nila namin. Iwan sa simbahan ka lang. Doon ka, may gamitaan.